ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:40. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alas, sayaw baby. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo Mainit-init na pagkaudto. Macarena, Macarena tiene un novio que se llama. Lain na nato kuya Nald ang init. Ano, makulugon sa payo, maski madali ka lang na nagluluwas. Se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vito. Marahay na pagkaudto mga tugang. Hanggang alauna kitanin pagkahapon. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría. Welcome na po sa programang Iskaramosa habang kamo dyan na nangungudto. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría. Mag-oro-iresoryahan lamang kita. Oy, happy birthday sa gabos na nagsiselebrar kan sa indang mga birthday. Special mention na si Mayor June Aguas kan Santo Domingo Albay. Happy birthday, Mayor June Aguas. Oy, siring man sa mga nagdeselebrar kan sa inang mga anibersaryo. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Happy anniversary. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Sa mga amuyang magpaabot tabi ng mga mensahe, pwede ka mong mag-text sa kuya number na 0915-415-4899. Siring man sa kuyang talk and text numbers 0909-543-4660. Se compra los modelos. Talagang mainit. Tigban ko na nga ni sa buho ko. Grabe talaga. Llegaron novios nuevos. Kaya punan ko na guide ko yan, magpa short hair giraray. La alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría. Uy, sa mga nakaantabay tabi sa muyang official Facebook page, ang DZGB News Online, paki-like and share man po kan sa muyang official Facebook page. Siring man paki-subscribe kan sa muyang YouTube channel, siring man mag-download kang DZGB app sa indong mga Play Store. Macarena tiene un novio que se llama. May tigsen sa kuya, digdi si Kuya Ren. Una de bandera del muchacho. Sabi na sa kuya, be, pakisuyo man tabi ka ini. Sabi digdi, good morning tabi. Good afternoon na nga ni. Marahay na
udto po, pa-announce tabi, baka po may nakapurot kang cellphone ko. Oppo A5s 2020, yaon po duman nakaipit sa driver's license ko. Jennifer Abrigo Humagdaw. May diit man po na kwarta, mas kailangan po may balik sa driver license, tayo ang pinaka-importante. Sa nakapurot tabi kan cellphone na Oppo A5s 2020, sa diri po iyan ni Ma'am Jennifer Abrigo Humagdaw. Igwaman po dyan na nakaipit na driver's license, which is napaka-importante ito ngunyan. Mapagal na ba ko yung magwa ki driver's license ngunyan. Yan po dyan ang driver's license kantag sa diri kang cellphone. Sana po maibalik man po sa cellphone, tiring man sa driver's license. Tiring man, may nag-send sa DZG online ni na announcement. Makikisuyo man da po sa nawarang ayam. Missing or lost dog. Ang pangaran po kang ayam, si Summer. Pag may nagbalagaw-bagaw dyan na ayam, aputo nindo kung siya si Summer. And that joke lang. Ang breed niya po sarong Shih Tzu. Ang color niya po is white and black. Gender po is babayi. Last po na nahiling kan July 5, kan Lunes pa ini, alas 8 ni na aga sa may Doña Maria Subdivision area, duman po sa may Sunshine International School sa Tagas, Dargalbay. Kung si Seman po daan nakahiling kay Summer, sarong Shih Tzu na babayi na color white and black, pwede po na mag-upload or mag-message sa mga number na 0947-6181-686. Again, 0947-6181-686 and or sa number na 09112 75-90012 o 0912-75-90012. May matauman po tabi ni na reward na 2,000 pesos sa mga kakuha. And mga kabalik po kan ayam sa tagsadiri. Kanina Kuya Naldo, habang mabakal ako ki pagkaon, may lalaki dyan sa baba. May daradara siyang surat. Kung pwede da siyang mga pudan digdi sa dito. Sabi sa surat, I'm Dante F. Vicente, former Yolanda survivor, and I lost the lives of my wife and 5 children during that time, last November 8, 2013. I met my wife here in Legazpi and started to live here with her, yung second wife niya. The reason why I'm here is to ask for help regarding our situation. Nais ko pong mabigyan ng pagkakataon upang magkaroon ng 400 pesos para magamit kong puhunan sa pagtitinda ng bread roll at kumita at muling makabangon muli. I saw the TV ads, nagrani na kaya siya Kuya Nald sa Sarong Foundation digdi sa Legazpi. Pero nigaran siya, nadaida ang mga kataonin 400 pesos na tigahagad parang puhunan na makagibunin bread roll. Sabi na, sana po matulungan ako na magkaroon ng halagang 400 pesos o makaipon na ako po at makatinda at kumita muli. Ang surat hali kay Sir Dante F. Vicente. Tawara da siya Kuya Nald na po digdi na pwedeng mahagadan or pwedeng mapagkuhaan kang 400 pesos na
tiga aanap niya para makapag-start giraray cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena. kana sa iyang negosyo. Macarena, Macarena. Kaya po duman sa mga may mga sobra dyan, pwede po kamong mag-text or magdigdi sa DZGB. Hanapon lang po ako niyon man po ako digdi. Kung may sobraman ka mo and gusto mo po nindong magtabang kay Sir Dante, ta siya da po former na Yolanda survivor and nagadanaan sa iyang agom, kay bananaan sa iyang 5 aki. 400 pesos lang ang sa iyang pigpapakihuron para makapag-start na din siya giraray kan sa iyang business na bread roll. Sabi ni Sir Shandy ng Rigaw, magandang tanghali Ate Angel. Oy, maray na pagkahapon man sa imo tabi Shandy. Nailing ko memories kasahapon. Mga magayon ang dyan, ang ang dagat dyan sa parteng maunon na ligaw. Natry mi ba ya dyan kuya nald ang snorkeling? The best. 50 pesos lang. Oy, maray na pagkahapon kay Ma'am Teresita Jacobo. Sabi na good afternoon man. And good afternoon kay Sir Joseph Nares. Maray na udto kay Sir Louie Ariola. Sabi na marahay na udto Ma'am Angel. Marahay na pagka-udto man kay Sir Joel Serio. Pa-shout out da po dyan sa Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, watching from QC. Maray na uduman kay Mama Lourdes Lianaresas. Oy, ano pa rin magpabakuna na. Yung mga, pag may available ng bakuna. Pero as of now, halat-halatong tamo na mag-abot ang dugang na bakuna. Pero totoo man agad ko yun, dako na akong nahihiling sa Facebook na nagpo-post. May mga FB friends ako na mga teenager na bakunahan na. Nagpila lang sinda dyan sa basta. May nahiling ako. Pero, yun nga ni kanina sa report ni Ate Ange, wala pa mandaanin guidelines. Manangod sa pagbabakuna sa mga 17 years old below. Makatakot na ba Kuya Nalgunyan ang COVID? Iba-iba ng variant ang nagluluwas. Ngunyan, di ko aram kung anong pagbasa digdi? Lambda? Sabi ni Kuya Renz, lambada. Sabi ni Kuya Nal, ang lambada ngayang aram ko, nagbabayle. Hindi ko alam kung paano to basahin. Papa Mar, paano po ba to basahin? Ha? Paano basahin? Hello? Lambda. Oh. Tingnan mo. Opo, yun nga kanina yung sabi kong lambda. Nabasa ko kay Director duman sa niya, may lambda. Pag-abot sa baba, lamuda. Tapos kag-abot kay Kuya Renz, lambada. Kaya nagsasearch ko ako digdi sa YouTube kay kantang Bailing Lambada. Tayo play ko, kaso wala man pala ng internet. Pangyari sa ama abaka. Oy, maski ano man tabian na ang naggaruluwas na variant dyan, ang dapat ang gibon, mantiniruntaan ang pagsunod sa minimum health protocol. Takong aware ka man nga ni kung ano ang nagburtwa dyan ng mga virus, kung ano-anong mga variant iyan. Pero ikaw mismo di ka nagsusunod sa minimum health protocol. Useless. Ay, sabi ni Ma'am Ruby Moratalia, happy Escaramosa po Ma'am Angel watching from Brunei, Darussalam. Ay, kumusta tabian mga OFW sa dyan sa ibang nasyon? Mag-ingat-ingat lamang tabi. Sabi man ni Sir Romy Brizo, good afternoon. Wow.
Aram mo, nagdadrakula ang mata ko pag arog ka ini. Adi-adin. Gariman sa na si Adin. Habo replyan so ano tabad scary. Sabi ni Sir Romy Brizo, good afternoon. Angel, pwede ako magbigay punta lang dito sa EM's Barrio, 506 EM's Barangay 1. Ay, opo, Sir Romy. Ang ano po kasi, kanina sabi ko sa iya kung pwede siyang makontak. Tapos may tigtao po siyang number, Sir Romy. Kaso, tayo na sure kung ito pa po ang nakokontak. Sabi ko sa iya, magbalik siya digdi sa DCGB. Ta kung may donate po, itatao ko man po sa iya. Ta kanina, nag-istorya siya sa kuya, na day talaga siyang pwedeng mapagkuhaan ka ito, kaya naghahagad na lang siya ng tabang. After po ngayon yan, ma'am, pag nabigyan po ngaya ako, hindi na din naman ngaya ako mahihingi po ngaya ng tulong, ng pera, kasi ngaya, i-workout ko po ngaya yan, na mapalago po. Actually, English speaking letter ni sir. Kaso ngaya, ma'am, hindi na po ngaya ako makapaghanap ngayon ng trabaho. Kaya ngaya, nahingi na lang ngaya po ako ng paunang tulong, per day na ngaya ako maotro. And i-workout ko ngaya iyan, na mapalago ko ngaya, and ma-provide ko man ngaya ang need kana sa kuya ngayang panibagong pamilya. Sir Romy, after po ng program, i-message po kita para maghuron po kita regarding po digdio. Thank you so much, Sir Romy Brizo. Try kong tawagan din ito, sir, mamaya-maya after ko po ng program yung binigay ni Sir Dante na number po. Sabi ni 9020, Ate Angel, may sayaw na lambada po tabi, sayaw 80s po iyan. Yung tigahanap ko ta kanina, kaso sabi digdikang sa internet. So, So, wala dang internet. Sabi sa kuya. Ay, sabi ni Mama Cristita Macandog Gulfo, marhay na hapon, Ma'am Angel, watching from Hong Kong. Mo rin daw mga kabalik ang ang normal na palibot. Makamisman ko yun magpara travel. Kaso dapat bakunado ka na. Kaya pag may available ng bakuna and pwede nang bakunahan ang mga A4, mapila na ako. Ay, mapalista pala. Ano ko yan, Al? Pwede na? Isibot ka na ngayon maghali dyan. Oy, salamat po sa gabos na nag-antabay. Again, happy birthday kay Mayor June Aguas. Ako po ang sa inyong nakaibanan ngayon na pagkahapon na Miyerkules, Petsa 7, kana Hulyo 2021. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura.